Bumili pa mga hurado sa boses ng dalawang auditionees ng CLTV 36 Singkagaling. Ipinamalas ng dalawang nag-audition ang kanilang talento sa pag-awit at ipinarinig ang nakakikilig at malalamig na tinig. Si Zyrel Reyes ang may balita. Sumabak sa CLTV 36 Singkagaling audition si Lucas Nico Garcia ng Guagua, Pampanga. Sumali raw siya ng Singkagaling para maipakita ang galing at matulungan ang kanyang pamilya. Kung ready na si Lucas mag-perform, si Judge Jennifer mukhang kinikilig. Wow, ang pogi. Artistahin itong bata. Hi! Hello po. Ano pa nga? Lucas po. Lucas Garcia po. Lucas? Ilan taong ka na, Lucas? 18 years old po. Alam mo, may kamukha kang Sino pong artista. kamukha ko po? Yung, ano yung kanta yun? Para sa'yo. Para sa'yo, ang Inigo laban na to. Pascual po. Ganun ba? Ay, hindi. Para sa'yo, ang laban na to. Si Inigo. Inigo Pascual. Inigo. Oo, ang gwapo mo Marami na bang naman. nagsabi sa'yo, nakamukha Inigo mo sa- Pascual po marami po nagsasabi. Some people want it all, but I don't, nothing at all. If it ain't you, baby, if I got it, you, baby. Some people want diamond rings, some just put everything, but everything means nothing if I ain't got you. Wow, sobrang powerful naman pala ng boses itong si Lucas. Powerful rin kaya ang ating next auditionee? Kilalanin natin si Paulo Tabo-Tabo na tubong Hermosa, Bataan. Pero hindi lang pala talento, hitik din sa karanasan sa buhay si Paulo. Naranasan daw nila na makikain sa kanyang lola sa tuwing walang pinagkakakitaan ng kanyang tatay. Si Paulo ay sumali sa Singkagaling para mapasaya ang kanyang magulang. Pasado kaya sa hurado ang kanyang tinig? Ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang lagi kong dinarasal, sana'y habang buhay tayong magkasama. Ang puso ko'y ibibigay lamang sa'yo. Ito ang aking pangako. Ay, kailamig naman ang boses mo, Paulo. Ayan tuloy, sabi ni Judge Hans. Wow. Pakihinaan naman yung aircon. Gininaw kami lahat to. Napakalamig ng Ang boses lamig ng mo. boses. Mukhang nasungkit ni Paulo ang puso ng mga orado ah. Kaya naman abangan sina Lucas at Nico at ang resulta ng kanilang naging audition sa pinakamaningning na singing contest sa Central Luzon, ang Singkagaling. Hep, hep, hep! Kung katulad kanina Lucas at Nico na gustong ipamalas ang kanilang galing sa pagkanta, may pagkakataon ka pang sumali. Habol na sa aming audition date, September 28, October 5, 17, and 26, 2 p.m. hanggang 5 p.m. Open to kids 5 to 10 years old, for teens and adults 15 to 28 years old. And just bring your birth certificate. Magtungo lang sa CLTV 36 3rd floor CGIC Building, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Ito ang pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang CLTV 36 Singkagaling.